Hi guys! Ako po yung nagbabalik. Kahapon po kasi naputol yung video. So ngayon, i-continue yung part 2 ng paano ba mag-makeup. So ako lang kahapon, eyeliner. Ito po, nag-start na po ako. Ito po. So papakita ko po sa inyo sa kabila kung paano. Ganito po siya. Ay pala, ang gamit kong liquid eyeliner is Curline Graph Ink Liner Waterproof. Ito po siya. Maganda to guys kasi parang ano siya, talagang solid yung black niya. Yan o. Ito nyo po. Yan, ganyan siya. Solid yung pagka-black niya. Then gagawa tayo ng ganito, wing. Ganito po siya guys. Ito po talaga yung pinakamahirap. Yung wing, yung eyeliner, yung tipong hindi ka nahihinga. Kasi pag hihinga ka gagalaw. Yan. Pag magagawa kayo, parang outline nyo muna. Tapos, pag na-shape na, sa kanya na itodo. Ayan. Minsan din naluluka ako dito. Ayan, ayan. Ayan siya, guys. Ayan na, guys. Nagagay na po ako ng mascara and false eyelashes. Yan po. Ngayon, nalagyan ko po yung etong mascara, para lang magdikit yung totoong lashes ko sa false eyelashes. Ayan po. Ayan po siya. Ayan. Ayan po, napagdikit ko na po sila. Ang gamit ko palang mascara guys, ang pinaka-favorite ko sa lahat ng mascara sa mundo ay Avon yung Super Shock Max Volume Mascara Waterproof. Ganito po siya guys. Ito po talaga yung favorite ko sa lahat. Kasi maganda po siya kasi nakakapagpakapal talaga siya. Tsaka naglenantinin siya. Yun. And then, maglalagay ako ng eyeshadow sa baba. Kung ano po nilagay natin sa taas, ganun din po siya sa baba. Okay? Ganito po. Patay ng brush. Yung ginawa natin kagahapon, ito po siya. Ito po yun. Maglalagay tayo sa baba. Ano, hindi ko nakuha. Uy. Yan. And then, nilagay natin kahapon. Tapos, yung brown. Ito po, nilagay ko kahapon. Tingnan nyo guys, nakuto. My goodness. Kailangan ko nang bumili guys. Ayan. And then, yung brown. Ayan. And, yung black. Ito po. Yung kahapon. Kontian lang natin guys ha. Yung tipong magkoconnect yung dito. Diba? Para ano lang, may drama lang sa iyong mata. Drama. May drama lang. Then, i-blend natin siya sa ibang brush. Ayan po. Ayan na po siya. Ayan po siya. So, gagawin po sa kabila. Diyan na po kayo. Ayan guys, nalagyan ko na po ng eyeshadow sa baba. Ayan. Then, lalagyan ko po siya ng mascara ulit. Yung Avon. Ayan po siya. Ayan. Kabila. Ayan. Ayan po siya. Ayan, okay na. Ayan po. Then, magpa-powder tayo. Isiset lang po natin yung foundation natin kanina. Isiset natin. Ang gagamit ko yung powder ay EB Advanced 2-Way Cake in the shade Oriental. Ganito po siya guys. Ganito po siya. Yan. Itong foundation na to, karamihan tong gumagamit. Yung mga sales lady, o karamihan guys ginagamit talaga nila as in. Hello dyan sa mga sales lady. Comment down below kung anong foundation nyo. Comment down below, okay? Then na tayo. Siset na natin yung foundation kanina. Yan.
na natin. Ayan. Sa egg. Para magpantay, besh. Comment down below kung maganda na. Kasi siya lagay sa inyo ako. Ano dito ko, maarat. Makate. Isarin natin yung lips guys, para pag nag-lipstick tayo, maganda yung lipstick. Kasi kitang-kita talaga yung kulay. Ayan. And then, contour. Magka-contour tayo. Contour. Ito, ang gagamitin ko kung contour is ito. Ito yung brush ko guys. Oh. Paghirap to talaga guys. Wala pa kasi akong pera. Ayan. Magmukha tayong payat. Kahit hindi naman. Diba? Tapos blend mo lang yan. Blend lang. Sa baba. Ayan. Magmukha tayong hindi makita yung mga double chin natin. Ayan. Ano na? Diba? Paano bang payat guys? Ayan, sa taas. Lagyan natin yung guys. Ayan. Para mabura ang daanan ng aeroplano. Sa malawak pwede na lapagan ng aeroplano yan. Ayan, sa baba. Ayan. And then, magko-contour tayo sa ilong. Pag nagko-contour kayo guys, dapat i-connect nyo dito sa kilay nyo. Ayan. Ayan. Guys, ang gamit ko palang contour palette is sa Lady ha. Nabibili ko ito sa Shopee. Shopee. Ayan, connect nyo dyan sa kilay. Ayan. Parang bongga na. Ayan. Kasi wala tayong mga ilong. Kailangan natin gumawa ng ilong. Kailangan natin gumawa ng matangos na ilong. Ayan. Ayan. Mukha na tayong foreigner. Ayun guys. Ayun yan, diba? Then, ilagyan din natin dito, syempre. Lagyan dito guys, para magmukhang magmukhang malalim dito, alam mo yun? Mukha tayong foreigner nga, diba? Ayan. Ayan. Then, next is blush on. Mag-blush on na tayo. Blush on. Ang gamit kong blush on guys is Hairline Oil Control Blush On. In the shade, ano itong shade na to? Rosy Cheek. Rosy Cheek pala. Ayan. Ayan. Ready na yan. Diba guys? And then, mag-lip liner na tayo. Lip liner here. Lip liner from EB Matte Lip liner. In the shade Sexy Nude ata to. Sexy Nude ba? Basta Sexy Nude. Ayan. Naka-sale to guys. Hanggang na lang to. July 31. 50 pesos kaya to. 50 pesos na lang. Umiyak pa hapon. Okay. Mag-lip liner na tayo mga Zay. Mga Zay. Kumusta mo diha mga Bisaya? Ayan. Lagyan natin ng konti. Ayan. And then, lipstick na tayo. Ang gagamitin kong lipstick ay from L'Oreal Paris Color Rich Matte 288 Mont Black. Basta ganun, black. And L'Oreal Color Rich Beige Sienna. Dalawang shade po gagamitin ko guys. Ganito po siya. Ayan po siya. And then, papatungan ko po siya ng beige sienna. Ganito po. Kasi guys, gusto ko talaga yung dinadoble yung lipstick. Yung dalawang shade. Ang ganda kasi ng ko sa isa lang. Ayan. Ayan.
Diba? Ganda na ba? And then, ang next ay highlighter. Mag-highlighter na tayo, guys. Ang gagamitin kong highlighter is Contour Highlighter Palette by Sassy Lady. Yung gold gagamitin nila, gold ito. Ito, guys. Ayan, ayan. Kunti lang. Ayan, guys. Ayan, guys. Blinding na ba? Ayan. Ayan. Then, sa nose tip natin. Ayan, sa nose bridge. Ayan. Ayan, guys. Ganda na ba? Ganda na ba? Umit ng below. Ayun, guys, lalagyan ko sa brow bone. Dito po. Para ma-highlight lang yung brow bone natin. Diba? Oh. Ayun, guys. Ayun na ba? Pak na ba? Pak na pak. Hanggang nasa pak. Ayun na, guys. Yan na po lahat ang aking paano ba mag-makeup. So, babalik ako, guys, for my final look. Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No. Never gonna give you